Para sa mga taong bulag pa rin sa katotohanan, si Ninoy ay hindi isang bayani. Nakalimutan niyo na ba ang ginawa niyang pagtataksil sa bayan? Bueno, kung hindi mo pa alam, ay halika at pag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit hindi dapat tawaging bayani si Ninoy Aquino. Lahat ng yan ay dito mo lang malalaman sa channel na ito. Paano naging bayani si Ninoy Aquino? Ayon kuno sa mga ekspertong dilawan sa kasaysayan, naging bayani lang si Ninoy Aquino dahil naging presidente ng Pilipinas ang misis niyang si Cory Aquino matapos mapatalisik sa puesto si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng EDSA People Power Revolution noong 1986. Nakakatawang isipin na ang isang simpleng may bahay ni Ninoy na walang alam sa pagpapatakbo ng bansa ay siya pang naluklok sa pwesto. Ang naging resulta, nagkanagipit-gipit ang Pilipinas. Lumaki nang lumaki ang utang natin. Nabenta ang mga government properties at kumalat ang mga Pilipinong naninirahan sa lansangan. Talagang mapapailing ka na lang kapag naisip mo ang kalukuhang nangyari noong 1986, bunsod ng People Power Revolution. Bueno, hanggang ngayon kapatid, ay marami ang kumukwestiyon kung bakit nasa perang papel ang mukha ni Ninoy. Gayong mas marami pang Pilipino ang nagbuwis ng buhay para sa ating inang bayan. Gayon din ang mga Pilipinong may malaking kontribusyon para sa ating bansang Pilipinas. Sa dinami-dami ng mga Pilipinong nagbuwis ng buhay para sa Pilipinas, eh, bakit mukha pa ni Ninoy at Cory Aquino ang makikita sa pera? Eh, ang totoo niyan, kapatid, eh, hindi naman namatay si Ninoy para sa ating inang bayan, kundi para sa sarili niyang ambisyon niya. Dahil dito, ay marami ang nagtatanong at nagtataka. Paano naging bayani si Ninoy kung puro kalapastangan lang naman ang naiambag nito sa ating bansa? Ayon sa mga nakakarami, hindi dapat maging bayani si Ninoy dahil siya ay puro salita lamang, puro batiko sa gobyerno, walang charity projects, hindi inalay ang sarili para sa bayan. Pinatay siya, di binigay sa mga mahihirap ang Hacienda Luisita. Binenta ang Sabah sa Malaysia. Nakipagsabwatan sa mga makakalawang NPA para papagsakin ang ating gobyerno. Ano pa? Ang pagkabayani ay hindi nasusukat sa kamatayan. Kung kamatayan lang naman ang sukatan sa pagkabayani, libo-libo na siguro ang mga bayaning dapat nating tingalain. Bawat isa sa atin mga kapatid ay maaaring matawag na bayani. Ngunit, ang pagkabayaning aking tinutukoy ay ang pagkabayaning dapat pamarisan. Pagkabayaning naka-impluensya sa buhay ng milyong tao. Pagkabayaning dapat kilalanin. Hindi rin maaaring masukat sa kung sino pa ang naaalala nating mga bayani. Dahil, kayang paikutin na mga may kapangyarihan ang kasaysayan. Ang pagkabayani ay nasusukat sa bukal na adhikay. Adhikaying mapaunlad ang bayan nang walang agendang itinatago. Malalim ang kahulugan ng pagiging bayani. Hindi na ikakahon sa kamatayan. Hindi inalalagay sa perang papel. Hindi inaalaala sa mga lugar na ipinangalan sa alaala ng taong iyon. Ang pagkabayani ay nasa puso, nasa adhikain, nasa pangarap at hindi iyon nakita kay Ninoy Aquino. Na-headshot lang sa tarmac, naging bayani na agad? Talaga ba?
Oh boy! Pagkatapos ni Ninoy at nang maupo sa pwesto si Corey, ay niyakap ng mga Pilipino ang isang kulturang dilawan kung saan tiniyak ng oligarkiya na mananatili tayong may utang na loob sa kanila at walang ibang pagpipilian kundi ang pagtangkilik sa lahat ng bagay na kanilang piniling ibigay sa atin. Ang isyu tungkol dito ay mas lalong uminit nitong mga nakaraang taon, kasabay ang mga isyu tungkol sa kasaysayan at revisionism. Ito ay malinaw na nagpapakita ng ating unti-unting pagkamulat sa katotohanan. Katotohanang matagal na ipinagkait sa atin ng mga taong sakim sa kapangyarihan. Kung ating ninilayin ang buhay at panahon ng mga tunay na makabayan tulad din na Dr. Jose Rizal at Gat Andres Bonifacio, hindi nating maiwasang pag-isipang mabuti ang tanong kung tunay nga bang kaisa ang proclaimed modern time hero na si Ninoy Aquino sa mga ito. Bayani ba talaga si Ninoy Aquino? Kung ang sukatan para sa naturang deklarasyon ay ang epekto ng kanyang pagkilos sa kapakanan at pag-unlad ng bansa, ay masasabi natin na maaari nga siyang ihalili sa mga bayani. Ngunit, malinaw na pagkatapos ni Ninoy, ang bansang ito ay hindi nagmarcha patungo sa pag-unlad, kundi isang malaking kabaligtaran ang nangyayari. Kung tutuusin, kung talagang iugnay natin kay Ninoy ang tinatawag na panunumbalik ng demokrasya at pagpapalaya mula sa paniniit, ay lumalabas na labis itong kaduda-duda. Bakit? Sapagkat ang anyo ng demokrasya na mayroon tayo ay hindi ang tunay na pagbibigay ng kapangyarihan sa mga tao, kundi isang malaking pulusyon ng ingay lamang ang lumunod sa disiplina at kaayusang ipinalaganap noon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Sa ngayon ay matatawag ang ating bansa bilang isang democratic third world na walang ibang ginawa kundi ang magreklamo na magreklamo sa ating gobyerno. Mga minamahal kong kapatid, talagang bagay na magkakamag-anak sina Ninoy at Corey Aquino. Pare-pareho silang mga palpak at walang natulong na mabuti sa bayan. Mabuti na lang at tapos na ang kanilang rehime at ngayon ay nakaupo na sa pwesto ang mga tunay na may malasakit sa kapwa.